Hello Philippines! Now that we are back in our house in the province, todong linis ang kailangan namin gawin dahil ilang buwan din namin siyang naiwan. Buti na lang niregaluhan ako ni Papa Mirko ng Jimmy BX7 Pro. Matagal na kami naghahanap ng vacuum cleaner na nakakatanggal, hindi lang ng alikabok kundi ng mga dust mites. Meron itong 700 watt high precision motor kaya mafe-feel mo talagang powerful ang pagsaksyon niya pero hindi ito magastos sa kuryente at hindi malakas ang ingay. Meron rin itong UVC light at ultrasound na safe for babies. It eliminates 99.9% of bacteria and viruses and paralyzes dust mites, kaya napipigilin to ang pagdami. Ito rin ay tested and certified by the Allergy UK Foundation na ang mite removal rate nito is over 99.9%. Ito na ang moment of truth. Ganyang katindi ang paglinis nito ng mga alikabok at kung ano na pang dumi sa ating kama at mga furnitures. Mahigit isang buwan na namin ginagamit ito at talagang napabilib kami. As a mommy, I feel secure na safe ang aming family, lalo na ang aming baby from allergens, dander, dust mites, and viruses with Jimmy BX